Dad, trending ngayon ang away at sagutan ni Carlos Yulo at ang kanyang ina. Nag-umpisa daw ito dahil winidraw daw ng ina niya ang kanyang mga winnings at insentibo sa lahat ng mga laro niya at mga winnings niya doon. Anong mga sasabi natin, matutunan natin dito? Anong mga lessons to learn from this? Well, kasi ganito yan. No? Normally kasi sa isang pamilya o kung may mga relationships yung mga tao, pag ganito mga ang hanap buhay is patungkol sa mga ganyan, talent-based industry, kadalasan niya kasi mga pamilya nagkakahiyaan, no? So, hindi pinag-uusapan yung tungkol sa mga financial arrangements, no? Hindi katulad kung medyo mature na yung tao, syempre, bago ka kumuha ng isang talent manager, malinaw yung usapan kung ilan yung porsyento makukuha ng talent manager sa bawat kikitain o kontrata ng talento o celebrity o katulad to atleta, no? So doon nagkakaroon kadalasan ng problema sa mga pamilya. Lalo na kasi pag minor de edad yung bata, so syempre walang usapan yon, no? So nagdidesisyon lang doon yung magulang, no? So kaya nga sa mga magulang, kung minor de edad yung anak ninyo o yung magiging talent o maging star o celebrity o atleta, kinakailangan sa umpisa pa lang, malinaw na yung sinasabi nyo sa anak ninyo para hindi kayo magkaroon ng misunderstanding in the future, no? So, pwede nyo gawin yung scientific process, no? Yung professional way of doing it, no? So, kasi kung kukuha ka talaga ng talent manager, normally, sige ng talent manager, 20% o 30%, no? So, dapat nung bata pa lang yung talento o yung atleta, pwede mo na sabihin na, sige anak, ako na magiging talent manager mo, ako mag-aayos ng mga schedule mo, ako mag-aasikaso sa mga pangangailangan mo, ako makikipag-usap sa mga taong na mga ngailangan ng serbisyo mo o na magbabayad sa iyo, magbibigay sa iyo ng salapi. Pero para malinaw, yung 80% ilalagay ko sa sarili mo sa sarili mong account, yung 20% yun naman ng parang talent fee ko, no? Talent management fee ko. Para at least malinaw, professional yung setup. Para nang sa ganun, even pagtanda ng bata, alam niya na ganun yung arrangement. Hindi yung parang, we'll just take it for granted na tayo yung magulang, so tayong humahawak ng pera at meron tayong authority dito, no? So normally, pag laki ng bata o pag nagkaasawa yung bata, nagkaroon ng ibang pamilya na yan, so siyempre magkakaroon kayo ng misunderstanding kung di malinaw yung usapan sa umpisa. Dad, masasabi ba bang tama ang ginawa ni Carlos na kinat out na niya yung mother niya sa buhay niya dahil sa mga nangyari? Pero nilagay naman niya sa statement niya na he forgives his mom, pero hindi na siya magiging magkasama sa kanyang ina. Well, yun na nga mahirap kasi, no? Kung nagkaroon na ng malaking ganitong misunderstanding. So, syempre, hindi kasi naging maayos yung simula, no? Kaya, as I said, as parents, kung ikaw yung nag-aasikaso sa anak mo na talento o atleta, dapat bata pa lang sinasabi mo na yun. Kasi kung ganito, kung bigla ang nagkaroon ng ganitong issue dahil parang hinahanap niya yung para sa kanya tapos parang hindi malinaw yung usapan, nagastos ng magulang o nagamit ng magulang sa ibang paraan, di siyempre talaga magtatampo yung bata. Hindi rin naman natin pwedeng sisihin yung bata kung mag-react siya ng gano'n, naging negative din yung kanyang reaction kasi nga parang naging negative din yung circumstances, no? So dapat, para maiwasan to, sa umpisa pa lang, payo ko sa mga magulang, lalo na kung minor de edad yung mga anak nyo, meron kayong professional setup na arrangement na alam nila na ganito yung para sa inyo at ito yung para sa kanila. Pangalawa, yung para sa kanila, huwag niyong gagalawin kasi para sa kanila yon dahil wala tayong karapatan doon, no? Pangatlo, siyempre, pag dumating sa panahon na yung anak mo gusto naman niyang mag-solo na, igalang na natin yon. Kasi siyempre, kasabihan nga, di ba? Tayong mga magulang, ang obligasyon natin sa mga bata. No, yung mga bata, ang obligasyon nila doon sa mga magiging anak nila. Hindi reverse yun, no? So, dapat igalang na natin yon. Kaya lang, siyempre, hindi rin natin maalis na magtampo yung magulang kasi parang feeling lang, ba't nabigla rin sila, no? So, this is a misunderstanding that could have been avoided kung right from the beginning, the professional financial arrangement has been put in place, which should happen for everyone, no? Kasi kung walang professional financial arrangement, talagang yung parang nagkakahiyaan, tapos magkakaroon niya ng misunderstanding, magkakaroon ng tampuhan. Yun ang naging problema ng mga pamilya kadalasan. So I think ang advice natin para sa lahat ng mga nanonood ngayon is para to avoid any uncomfortable situations with your parents or with anyone that you deal with, kailangan clear ang communication. Hindi dapat yung hiyaan lang at saka mag-a-assume na lang kayo kung anong mangyayari sa, especially pera pa yan. Pagdating sa pera, lalo sa pananalapi, napakahalaga na dapat klaro yung usapan, no? Ano yung para sa iyo, ano yung para sa kanya, ano ba yung basihan nito? Kasi kung professional yung arrangement sa umpisa pa lang, at least mas madaling gamutin kung mayroong manggusot, no? Kasi at least malinaw yung usapan. Pero kung parang dinadaan natin dahil magkaibigan tayo o
meron tayong relasyon at bahala na, yun doon nakakaroon ng problema. Kaya kahit sa mga mag-aasawa, di ba, kaya mas maganda, at least kung may prenuptial agreement or whatsoever, at least sa umpisa pa lang, at least klaro sa both parties kung ano yung sa kanila, ano yung sa kabila, no? And then kung nagmamahalan kayo, gusto nyong dagdagan, gusto nyong bigyan, di nasa sa inyo na yan. Parang katulad kay Carlos, kunyari, malinaw yung usapan nila ng nanay niya na yun lang makukuha niya, yung sa kanya to. Tapos kung gusto niya dagdagan ng additional kasi nga parang gusto niya bigyan ng balato yung kanyang mga magulang, at least kusang loob yun na ibinibigay. Hindi yung parang nagkaroon kayo ng hidwaan, tapos misunderstanding, magkakasama ng loob. At saka siyempre, nakakahiya rin sa madla, no? Dahil hindi naman dapat sila ma-involve. Naging social issue na ngayon. So I hope sa lahat ng mga viewers natin, we can all avoid these awkward situations, these horrible situations na naghihiwalay yung pamilya dahil sa mga misunderstanding na ganito. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.